So what's up mga buddy, again, this is me Noel Gadi and welcome back sa aking YouTube channel. So for today guys, tuturuan ko kayo on how to use your wallpaper engine para sa inyong streaming setup while using OBS Studio. So para ito sa mga streamers natin na gustong mag-explore ng OBS Studio, yung mga settings, mga scenes, mga sources, mga plugins na pwede nating mahanap dito sa OBS Studio natin. Also, pwede din to para sa ating mga streamers na mayroong wallpaper engine sa kanilang mga Steam account. Pwedeng nakakita sila ng magandang wallpaper na sa tingin nila, pwede nilang magamit sa kanilang streaming setup. And also, pwede rin to sa mga streamers natin dyan na ayaw nang gumamit ng mga themes na nagmula sa Streamlabs OBS. So, wag na natin patagalin guys. Let's proceed to our tutorial. Let's go! So at first guys, ang gagawin natin ay pupunta tayo sa ating wallpaper engine para makapili tayo ng ating wallpaper. So punta tayo sa Steam, tapos open lang natin yung wallpaper engine. Launch lang natin yan guys. And then select wallpaper tayo. Lalabas yan dito guys sa inyong lower right ng inyong screen. Ayan. Tapos change wallpaper lang. Ayan. So, lalabas na dito guys sa screen kung ano yung mga installed nyo ng wallpapers. So, yung gagamitin natin dito guys is yung coffee shop. Ayan, nandito. Coffee shop. Tapos, click lang natin. So, yun yung mga gamit nating wallpaper as of now. So, ngayon, ang gagawin natin, next step is open na natin yung OBS natin para ma-record natin yung screen natin. So, para ma-record ninyo ang inyong screen guys or as a display capture, laging yung tatandaan na pupunta muna kayo sa graphic settings. Search na lang graphic settings, tapos ito yung lalabas. Ngayon, iba-browse nyo yung OBS Studio nyo. Ayan, dito yan. Program files, OBS Studio, binaries, 64-bit, OBS 64.exe. So, ang gagawin nyo lang guys is options. Click nyo lang yung power saving para ma-record ang inyong display. Kasi kapag ginamit nyo yung isa, itong high performance, hindi siya lalabas sa inyong OBS. So, yun. Balik tayo guys. So, sa OBS, ayan na. Yan, record na natin. Gagawin natin display capture. So, mag-add lang tayo ng display capture. Ayan. So, dito lang makikita yon, add display capture. Tapos, click nyo lang. Tapos, pangalanan nyo lang display capture. Tapos, select nyo lang yung display 1 nyo. Kung meron kayong dual monitor, display 2 yung gamitin nyo. Kung nasa second monitor yon, then okay lang. Ngayon, i-click lang natin yung record. So, pag nag-record na, punta lang kayo dito sa desktop. Tapos, hayaan nyo lang siyang mag-record for about ilang seconds. So, gusto nyo, 30 seconds, 45, or 1 minute. Kayo bahala guys. Depende sa loop ng inyong wallpaper. So, dito guys, since saglit lang naman yung ginagawa ng ating wallpaper, kaya saglit lang natin siya i-record. Next natin dyan, stop recording lang natin. Tapos, proceed na tayo sa next step. Let's go. So, after nun guys, so kapag nag-stop record tayo, makikita na natin yung record na yun dito sa ating videos tab. Doon ang default area ng mga records natin ng OBS. So, ito na yun guys. Diba? Yan na yun. So, ngayon, hindi natin siya pwedeng gamitin agad as a media source. Since meron pa tayo dito guys na, ayan yung start. Ayan, nakikita nyo. Meron pang other things na lalabas kapag yan mismo yung nilagay natin. So, ang gagawin natin is kung meron kayong editing software, ako ang ginagamit ko is Wondershare Filmora X. So, yun yung ginagamit ko. Gagawin natin, ika-cut out natin siya guys para malinis yung pagkakaloop ng ating video. So, ngayon, pag na-open na yung Filmora, so, gawa lang tayo ng bagong project guys. So, ngayon, ang gagawin natin guys, depende sa inyong editing software. Ilalagay natin yung record natin na iyon dito. So, open lang natin siya sa ating media tab. And then, lalagay natin siya dito. So, ang gagawin nyo dito guys is ima-match nyo yung media nyo sa kung ano yung OBS settings nyo. So, sa akin nga, naka 1280 by 720 ako na nagra-run sa 30 FPS. So, ima-match natin yun doon. Huwag natin gagawin yung project settings natin. Ang mangyayari kasi guys, baka mag-drop frames kayo or baka pumangit yung quality ng stream natin or ng video mismo kapag nilagay na natin siya sa ating stream. So, ganun guys.
So, lalagay lang natin guys. Tatanggalin ko na yung audio since di ko naman kailangan yung audio. Tapos, hanapin lang natin guys kung saan yung part na nandun pa rin yung OBS natin or kung na-record yung OBS natin. Ayan. Diba? After nun, kakat lang natin. Gagawin natin, kakat lang natin siya. Same lang din dito guys. Ayan. Tanggalin lang natin. Wait lang. Ayan. So, after that guys, ayan na. So, kung ang video nyo ay naglo-loop gaya na ito, yung lights, nakikita nyo yung lights guys. Nakikita nyo yung lights dito. Ayan, di ba? May peak yung brightness ng light. So, gagawin nyo, i-sync nyo lang sila. Ang gagawin nyo guys is, yan. Yung sa pinaka-brightest sa unahan, tapos dun din sa dulo, yung pinaka-bright na ilaw. Doon natin siya puputulin. Op, yan. Dito natin siya puputulin, guys. After that, yun na. Export na natin siya. So, export natin siya. So, lalagay lang natin siguro sa desktop muna. Or sa videos na lang din. Videos. Tapos, lalagay nyo wallpaper. Ayan, wallpaper. Tapos, export na natin, guys. After mag-export, lalagay na natin siya sa ating OBS. So, lipat tayo dun guys. So, since tapos na siya guys, makikita na natin siya dito sa ating videos. Ayan, yung wallpaper. So, ngayon, para ma-add natin siya sa ating OBS, tanggalin na natin tong record wallpaper. Remove na natin. Ayan. Tapos, lalagay na natin is media source. Ayan, media source. Tapos, lalagay natin wallpaper. Background. Ayan. Tapos, search na natin. Local file. Search natin guys. Nandito sa videos. Ayan, wallpaper. Open. Tapos, loop natin guys para paulit-ulit lang siya. So, yun. Okay natin. Tapos, gagawin natin para masakop niya yung buong screen is hit lang natin yung transform. Dito. Transform. Then, fit to screen. So, ngayon guys, para matanggal natin tong taskbar dito sa baba, pwede natin gawin is i-drag natin itong lower right para makrop siyang ganyan. Mawawala na yun guys. O kaya, gagawin natin is i-crop natin using the alt button. So, ganito. Yan. Pag nawala na siya guys, pwede na nating ipwesto. Tapos, i-zoom, i-drag na lang natin ulit. Ganun guys. Tapos, yun na. Pupwesto lang natin. Tapos, yan na guys. Meron na tayong proper setup dito. So, yung next naman guys, para magawa natin or ma-achieve natin yung katulad ng ginagawa ko sa aking stream, yung nilalagay natin ng stream starting, ng timer, ng mga logo, and etc. So, yung gagawin natin, unahin natin yung stream starting natin guys. So, add lang tayo ng text. Yan, text. Tapos, pangalanan natin stream starting. Ayan. Tapos, bahala na kayo sa font guys, pero lalagyan muna natin ng stream starting. For example, ganito. Ganyan. Tapos, kayo na bahala dito. Explore nyo guys. Maganda ma-explore nyo yung mga settings dito. So, okay natin. Tapos, ayun na siya. Ipapwesto lang natin. Drag lang natin. Ayan. Ipapwesto natin siya dito. Gaya ng ginagawa natin sa streams. Ayan. Stream starting. Ayan, meron ka ng stream starting. Ngayon, so para naman sa ating countdown guys, makikita nyo yun dito sa tools, tapos scripts. Tapos, gagawin nyo guys, pipindutin nyo lang tong plus sign. Lalabas yung isang window. Tapos, double click nyo lang tong countdown.lua. Or, o-open nyo lang siya. Pag na-open nyo siya guys, click nyo lang yung open, lalabas na siya dito. Pag kinlik nyo siya dito, ayan. So, ikaw bahala kung ilang minutes yung countdown. Tapos, ano yung final text? Kunwari, natapos na yung timer natin. Ano yung malalagay sa stream natin dun sa text na yon. Ngayon, magagamit natin siya, mababind natin siya sa isang text source. So, kapag gumawa tayo ng text source tapos pinangalanan natin countdown, mangyayari, magdediretso siya as a countdown dun sa ating text source. So, pakita ko sa inyo. Close muna natin. So, kapag gumawa tayo ng isa pang text,
Yan, text. Tapos, pangalanan natin countdown. Countdown. Ayan, guys. Automatic yan. Okay. Lalabas na kagad yung timer natin. So, kayo bahala sa font, guys. Pwepwesto na lang natin siya dito. Ayan, gaya ng ginawa natin sa stream. So, sa akin, ang ginawa ko, guys, kinwrap ko ulit siya. Hinold ko yung Alt button para minutes lang yung makikita. Ayan. Tapos, pinwesto ko lang siya dito. So, yun. Depende sa font nyo yun, guys, kung anong kulay ang gusto nyo. So, ayun na yung second step na ginawa ko sa aking stream starting. Ngayon, next natin, guys, is yung slideshow. So, lock natin silang lahat para hindi na sila magalaw. Ang slideshow natin is lalagay natin dito is sa source image slideshow. Ayan. So, okay lang natin. So, dito sa baba, lagay muna natin yung files natin. Lagay natin plus sign. Tapos, add directory or folder in short. So, hahanapin natin yung mga gamit natin dito. Yung mga logos ng ating mga friends. And yung mga online business nila. Yung mga small businesses nila. Hanapin ko lang. Ayan, slideshow. Click lang natin to. Tapos, select folder. Tapos, ayun na guys. So, bahala kayo kung anong transition. Kung fade, cut, or swipe. Ganyan. O kaya, slide. Ganyan. So, ganun din guys kung gaano katagal. Maglo-loop ba siya? Or kung ilang millisecond siya bago mag-transition. Or gaano katagal nag-e-slide. Ganyan. So, okay lang natin. Tapos, fit to screen lang natin ulit to. Mga body, transform, fit to screen. Ayan na. Nakapwesto na siya guys. Tapos, ayan. Ayusin na natin kung saan natin ilalagay. Ayan. So, nandito na siya mga body. Nakapwesto na siya dito. Ayan. Tapos, para dun sa background niya, yung parang nakasabit siya doon sa roof na yan mga body. Ginawa ko lang dyan is nag-add ako ulit ng image source naman. Tapos, nilagay ko lang background logos. Kahit anong pwede nyo ilagay guys. So, search lang natin yung file. Ang ginamit ko yung dati kong logo sa NGJ Gaming guys. Kinlik ko lang siya, tapos okay, tapos pinaliit ko na lang. Kasi color blue, ginamit ko siya para mag-complement doon sa ating stream or dun sa wallpaper na ginamit natin. So, sasakto lang natin guys. Lalak lang natin. So, kung gusto nyong iusog lang natin siya, ilalagay lang natin dito sa sources. Iusog lang natin siya pababa para ilalim siya sa ating mga logos. Ayan, naayusin lang natin yung pwesto. Ayan, usog ko lang konti. Ayan, tapos, ayan na guys, para na siyang may para na siyang style na billboard or parang nakasabit siya dun sa roof natin. So, lock lang natin yan guys. Tapos, ayun na. Mangyayari dito guys, yun na, kompleto na ang ating setup para sa stream starting natin guys. Kayo bahala kung ano pa yung idadagdag ninyo. Explore nyo lang din guys yung mga sources na nandito. Pwede nating ilagay. Marami guys, marami pa tayong pwedeng idagdag dyan. So, ayun, yun yung ginawa ko guys para sa ating stream starting. So that will be it for this video guys, and sana marami akong natulungan sa inyo sa mga gustong mag-explore ng OBS Studio, ng mga kung ano-ano pang bagay na pwede nilang magawa para sa kanilang streaming setup. So bago tayo matapos mga buddy, I'm just gonna ask you, meron na ba kayo pang regalo para sa inyong mga mahal sa buhay? Sa inyong papa or mama or sa boyfriend or girlfriend nyo or sa mga kaibigan? So kung wala pa mga buddy, I will now present to you Maya Collection. So, Maya Collection is a small business that is collecting the most interesting, affordable, quality items that add life to your closet. Collections that will let you be yourself, bringing the boldest, most comfortable, real, and most savage possible way of living for all ages, all gender, and all colors. Ayan, so Maya Collection is available on Facebook, Shopee, and Instagram. I will post the links in the description below. And kung wala pa kayong pangregalo guys, you can visit Maya Collection. Ayun guys, that will be it for this video. God bless sa inyong lahat. Thank you for supporting Noel Gatti Jr. or NGJ Gaming if you're following on my Facebook gaming page. So kung nagustuhan nyo yung video na to guys, don't forget to like,
comment, share, and subscribe. And please ring the bell button para in every time na tayo ay magkakaroon ng video gaya nito, isa kayo sa mga unang makakakita at makakapanood. So thank you for watching, guys. Again, this is me, Noel Gani Jr. Stay safe and healthy. God bless and see you on the next video. Let's go.